kung hindi nyo ikabig pa kanan kaliwa, sigurado didiretso po kayo dyan sa bangin. Malalim po yung bangin na yan mga kamot-mot, dagat po yan. Okay, sana kung malalim na dagat baybayan at may malaking bato dyan. Right mga kamot-mot, at ito dahan-dahan na po tayo sa ating patakbo at naka-permera po tayo dito mga kamot-mot pababa, at naka-4-wheel po tayo niyan. Yung takbo na yan, mabagal lang po yan at magalaw lang po ang ating camera dahil nga po ay rough road at mabato. Rough road at mabato, malubak pa mga kamot-mot, mabato siya na malubak, pabulusok na po dyan dire-diretso. Ayan po, ayan. Dandan lang po tayo dito, kahit siminta, ano lang yan, yung siminto na yan mga kamot-mot, sa lubong. Pag may kasalubong ka dyan paakyat, medyo mahirapan yung paakyat dyan dahil siyempre ikaw manigurado ka. Yo, what's up mga kamot-mot, good morning po sa inyong lahat at magandang umaga at mayong buntag. Bago po ang lahat mga kamot-mot, tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon at tayo'y binigyan muli ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man po kami nagpunta. Lagi po kaming ligtas at lagi po kaming nakarating na matiwasay sa aming paruroonan sa araw-araw naming biyahe, at lalong-lalo na po ngayon Ama, at kami ay pupunta ngayon sa San Antonio, Kalayaan, Laguna, at pagkatapos po diretso po kami ng Real, Quezon. Gabayan nyo rin po kami Ama sa araw na ito sa biyahe namin at kung saan man kami magpunta. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay, right mga kamot-mot, at panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon, at tayo ay dito pa sa ating kwarto at tayo ay nakaready na at bibiyahe na nga po kami mga kamot-mot papuntang San Antonio, Kalayaan, Laguna. At pagkatapos po doon mga kamot-mot ay kami ay didiretso na ng Real, Quezon, at doon naman po kami mag-stay ng 3 araw, 3 days po mga kamot-mot. Doon naman po kami, 3 days kami dito, 3 days naman kami doon. Right mga kamot-mot, muli magandang umaga po sa inyong lahat, at nawa po ay makaabot kayo sa dulo ng vlog na ito. Sana po ay lagi po kayo nandyan at lagi po kayo nakasubaybay kay kamot-mot. No skip ads mga kamot-mot. Ayan, at yun na nga ay ready na tayo, at magandang umaga po sa inyong lahat. At mga kamot-mot, may ipiplex lang po ako at may humingi lang din po ako sa inyo ng kunting tulong at ating suportahan ang ating bagong kaibigan na si Biyahirong Gala. Yan po ang kanyang channel, Biyahirong Gala, at paki-subscribe nyo rin po mga kamot-mot ang kanyang channel. At nakilala po natin siya doon sa may Barangay Saray, Sitio Maliliit, doon sa taas nung nakarang araw, nung pangalawang araw namin at kami nakakilala doon. Isa po siyang vlogger, nangangarap din po mga kamot-mot, maliit pa po ang kanyang mga subscriber, nasa mga 400 plus o 300 plus, at tulungan na rin po natin mga kamot-mot ang ating bagong kaibigan na si Biyahirong Gala. Ayan po, Biyahirong Gala ang kanya po yan channel. Paki-subscribe na rin po. Okay, right mga kamot-mot, magandang umaga po sa inyo lahat, at kami paalis na papuntang San Antonio, Kalayaan. Right. Yan po mga kamot-mot, ipapasilip ko muli sa inyo yung paligid ng Daddy's Place Resort. At ayan po mga kamot-mot, at dito lang siguro o doon pa, sige, habang wala pa sila mga kamot-mot, hindi pa sila natatapos, at pasilip ko muna sa inyo yung paligid po dito.
ng Daddy's Place Resort. Biruin nyo mga kamot-mot, pabalik-balik lang po kami dito. Matapos yung project, tapos magkakaroon. At pag may project sa party ng Laguna, dito po kami nag-i-stay sa Daddy's Place Resort. Dahil nga po ay safety tayo dito pag dito tayo sa loob ng Daddy's Place. Dahil unang-una, may gate, dalawang gate po tayong madadaanan. Yan po mga kamot-mot, Daddy's Place Resort. I love Daddy's Place Resort. Yan po si Daddy, kaya tinatawag ng Daddy mga kamot. Ito po yung estatwa ng may-ari po dito, pero namayapa na po siya mga kamot-mot. Ayan o. Ito po yung Daddy's, yung paligid ng Daddy's mga kamot-mot. Ayan o. Diba? Maganda dito mga kamot-mot. Cute ang lugar. Maliit siya pero maganda. Sunny Boy, good morning. Ito si Sunny Boy mga kamot-mot, naglinis sa swimming pool. Wala na kayong mga guys. Mamaya Meron naman mamaya. Yan o mga kamot-mot, nilinisan ni Sunny Boy ang swimming pool. Pero may litro. Ha? Later. Tunugin ko nga ng basura. Awang mga. Yung mamaya paalis na rin kami. Yan o, naglilinis dito si Sunny Boy mga kamot. Subukan nating mag kus mga kamot-mot. Ganun lang to Sunny Boy. Ganun lang. Yan, diba mga kamot-mot? Subok tayo maglinis. Tayo po naglilinis ng swimming pool. Right, at yun lang po mga kamot-mot. At kita ko lang po sa inyo ang paligid dito. Yan, diba? Magandang lugar dito mga kamot-mot. At yan, ikot pa tayo. Ikot tayo ng Bahagya. Ayan o, di ba? Ang ganda mga kamot-mot. Ito yung kung marami kayo, dito kayo magsayawan, magkantahan. Itong area na ito, Session Hall. Ayan o. Right. Yan yung dalawang palapag na building. Right. At balik na tayo doon mga kautot. Baka alis na kami. Right mga kautot. Ayan, at pinakita ko po sa inyo ang paligid ng Daddy's Place. At bago man kami aalis, at masilip nyo ang Daddy's Place Resort. Right. At ayan o, diba? Ayan po yung palabas. Yun, dalawang may gate dyan at may main gate doon sa bago tayo lumabas. At yung parking, andyan lang yung parking. Ito yung bagong building din nila mga kamot-mot. Ito. Right. Yun. At dito na lang mga kamot-mot ang ating vlog. Magandang umaga po muna. Magandang umaga muli sa inyong lahat. At kita-kits na lang po tayo sa susunod na mga oras. Right. Let's go. Yan po mga kamot-mot, no, yung likod ng Daddy's Place. Yan. Nagsiga dito si Sunny Boy. Ayan o. May mga, ano to, mga sibuyas to, di ba? Sibuyas. Taniman ng sibuyas dito banda mga kamot-mot. Yan, mga sibuyas. Doon sa unahan, mga palaya na yan doon. Yung bundok na nakikita doon sa unahan mga kamot-mot. Ay, pinupunta nyo? Bundok ng Rizal. Rizal. Andun yung Diyan kayo dadang pala na kaya? Diyan kayo dadang. Rizal. Mamaya. Pupunta kami ng Real ngayon eh. Real naman kami ngayon. Ayan po mga kamot-mot, at
doon na tayo, balik na tayo doon sa sasakyan. Baka tayo ay hinahanap na. Paalis na po kami. Sige, Sunny Boy, Ah, sige. paalis na kami. Susunod uli. Okay, kaya. Pagkikita. Aray ko. Nandun naman si Ate Ping sa ano. Nandun sa labas. Iabot na lang namin yung susi doon. May lalabas eh. Ah, okay. Sige, Sunny Boy. Okay po. Ayan. Andyan po si Fritz, nagsusukat na po sila dyan sa at di na sila bababa dahil po ay malalim at delikading din po yung baba na yan, kaya dito lang sila sa taas, right, at sinusukat lang yung haba at lapad ng ilog or kanal. Ayan mga kamotmot, right, at yan na, nagsusukat na po sila Jonah at Bridge. Sa lalaglagan po yan ng ping pong ball, right mga kamotmot. Dito lang po tayo, monitor lang po tayo sa paligid, right mga kamotmot. Bye bye. Sapat. Yung mag-ano lang kami. Sige. Ma'am. Ayan po mga kamotmot. Ay, wala Cho, saan ang kamera nito? Ang patay. Dito na kami uli sa pangalawang ilog ng San Antonio. Yan po, at ano po, good morning. Nandito po sila. Yan po. Yan na. Ayan po, magsusukat po sila. Ayan po, nagsusukat po sila. Picture. Tapos na. Tapos yung kabila naman, yung pahalang. Oh, madulas ka Cho ah. Ayoko na. Ayan po ma'am. Ayan po mga kamotmot, nagsusukat po sila. At dalawa. Pag ganun saka yung palang. Yan. Para. Uy. Maglaglag pa ng pingpong. Oo. Parang kulang pingpong natin. Bili uli. Meron pa dito. Ilang piraso na lang yun eh. Meron pang inano si Sir, di ba? Nandun sa itim. Ay, parang wala na. Hindi ko alam kung Parang nag-request ako ng tingnan ko. Yung mga kamot-mot oh, ganda ng mga taniman oh. Mga talong. Dito sa kabila, sitaw, sili. Yan yung mga sitaw at sili. Dito talong. Lawak no? Lawak yung sitawan nila dito. yan. Sitaw. Anong tawag niyan? Opo? Opo ba yung gulay na yan? Opo. Opo. Ayan, opo. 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 No, may nakalawit. Nakalaylay. Ito naman sili. Ayan, sili. Oh, wala na. Tapos na. Ayan po mga kamot-mot, dito naman po kami sa pangatlong ilog-ilog kanal. Saan yung cellphone mo? At uy, Sayang naman. Ito ang hulog, di ba nahulog sa tubig? Orasan ko na sana. tingnan natin. Parang nasa dahon. Ito mga... Meron akong dala eh. Ayan po mga kamot-mot, at
nalaglagan pa kami ng isang ping pong ball. Ayan po mga kamatmot, susukat ulit sila. Ayan, at ayan, Cho, baka masagi yung ano, Cho, ha? Wala na tayong panukat. Ayan pa. Ayan po, sukat sila uli. Right. Ayan na. Okay na. Ayan po mga kamatmot, tayo eh. Ayan. Is na ng ping pong ball. Sana, tagal naman. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na ang ping pong ball. Snake. Ha? Snake. Snake. Akala ni Fritz totoong Wala na, natuklaw ka na. Kanina pa yung paabo dun eh. Ayan na. Gulat siya. Right, mga kamotot. Yung mga kamot-mot, andito kami ngayon sa sakop na po to ng Pandan. At aray ko. Ayan po, at ano yung kapaligiran dito. Ayan. Wala pala si Kuan, wala si Chipting. Wala. Oh. Oy, Busing. Musta? Ha? Ano lang kami ng tubig. Tubig lang, susukat-sukat. Sa linggo pa yata yung magpasama sila doon sa taas. Ginitom na kami. Ano lang kami, saglitan lang to. Ayan po mga kamatmat, may mga kakilala po tayo dito na mga taga rito. Sana yung kasama kong dalawang babae, iniwanan ako. Ayan po, pupunta kami sa ilog. Yun na nga po mga kamatmat, andito kami ngayon sa sakop na po to siya ng Mauban, Quezon. At yan po mga kamatmot. Aray ko, naku, nakalimutan ko yung cellphone kong dalhin. Yan o, malawak yung ilog. Sarap ang simula ng ilog. Yun na yung dagat mga kamotmot. Yan yung karugtong ng Philippine Sea. Dagat na yan. Lumalim na ngayon oh. Sarap na maligo dito eh. Tatawid kayo sa kabilang dulo, Chok?
tatawid ka doon sa kabilang dulo. Oh, Sunday na. Kasi may kasama tayo. Mga kamot-mot yung bundok ng sakop ng Mauban na yan. Ng bundok na yan mga kamot-mot. Mainit mga kamot-mot pero sarap ng simoy ng hangin. Walang lumalabas. Ay, meron. Meron. Lumalabas oh. Doon kami nagsukat kuya sa lalim naman. Kasi umakyat kami ng sasakyan dati. Tapos bibinayak dito. Pero sa Sunday madadaanan natin. Bangka? Walang bangka dito. Ay, di. So, dito, lalakad na tayo. Saan? Sa Sunday. Sa Sunday. Lalakad tayo. Doon sa likod. Akala ko dito. Yung tulay na yun, makakadaan man tayo dyan. Basta may kasama tayo. Dito na lang muna sa atin natin. Yung point na lang doon. Wala. Ano sa Sunday. Kasi nag-i-point din rin. Yun, kung nakababa sana yung ano, pwede tayo makiusap. Yung ano nila, yung bangka, yung anong tawag niyan dito? Pwede man naman natin anuhin. Yung Hindi naman malalim yun dyan sa mga baka. basa kayo. Putikan mo, kaya eh. Yan pa kaya? Pag ahon mo malinis. Saan dapat papunta tubig doon? Pababa. Oh, hindi na maya pupunta doon dahil ang hangin papasalubong. Ay, nakalimutan ko yung sabi. Ano lang? Hindi. Si Noel naligo doon. No. Ayan po mga kamatmat, tapos na po kami sa aming ginawa dito at balik na lang kami bukas hanggang linggo. Bukas pala mga kamatmat ay pupunta kami doon sa magbabangka po, tatawid doon sa punta doon sa may barangay ng sakop ng Mauban, may tinatawag na barangay Masikap ay barangay Cagsia Itris. Ayan na tayo punta na doon, babalik na kami doon sa Leonidas. Ayan po ayan ako mga kamot-mot. Lakad at ito paahon ng bahagya. Ayan ang paahon ng bahagya at
Sa linggo mga kamot-mot, dyan kami pupunta. Itong kalsada na to, dito ang daan namin papunta doon. At yun na nga, dito na kami muna. Nung pumunta kami dito mga kamot, huli kong punta dito, hindi pa to siya ganito. Ngayon medyo lumawak-lawak na ng konti yung kalsada dito. At yan o, makikita nyo po yung malaking pinagbabago dito sa lugar. At po yung mga kubo-kubo dito. Ayan o, yung kubo-kubo. Ayan. Oh, di ba mga kamatmat, yan yung kabundukan. Aboy. Yung mga kubo-kubo po dito. Oh, di ba mga kamatmat? Di lang mga kamatmat, buksan muna natin yung sasakyan. Yon. Yung dagat, mag-asawang bato. Dito nga tayo ngayon sa may Taxi I-Tres. Oo, maganda dyan. Pwede rin. Para mga coverage ng vlog. Tsaka madali na lang din. Ganda yung araw. Parang ngayon lang yan. Oo, wala yan. Picture na yun. Kamot-mot. Hirap pala mag-take over. Ang hirap magsalita. Wala akong Yan po yung kabundukan mga kamot-moto. Delikado yan sa landslide. Yung area na to, mataas yan mga kamot-mot. At tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan o. mag-ama. Ibahin ko yung aking gagawin thumbnail. Watch out! Picture ba yan? Picture video, i-screenshot ko na lang. Ah. Boomerang. Okay, salamat. Ganda ng tunog. Oh, tara. Ganun.
Yan po mga kamot-mot, kami ay pabalik na po at may dadaanan pa kami doon sa unahan, barangay Pandan, at may malaking ilog pa kaming susukatin doon mga kamot-mot. Itong lugar na to mga kamot-mot, delikado, landslide. Yan, naglandslide daw yan mga kamot-mot. Medyo may kataasan na rin yung bundok na yan, kaya delikado pag tag-ulan at nagla-landslide. Right mga kamot-mot, at itong kalsada na ito mga kamot-mot, bote ngayon masimentado na. Nung una namin punta rito, rough road na mahirap pag tag-ulan, at may mga putol-putulan dito ang kalsada mga kamot-mot na hindi pa natatapos dahil nga po ay sabi nila iniiwanan ng yung mga kontraktor ng mga ibang gumagawa, kasi bawat daw dito metro lang, iba-iba yung nagkontraksyon, iba-iba yung kontraktor, kaya yung iba dyan iniiwanan na hindi pa tapos yung ginagawa, kaya ang iba rito putol-putol mga kamot-mot. At yan nandito tayo sa gilid ng bundok, right mga kamot-mot, at nandito na lang, kita-kits na po tayo sa barangay Pandan, right. Yan po mga tayo ngayon sa Pandan ay magsimula na ng pababa sa area na ito. Yan po, at pasensya nyo mga kamot-mot na medyo magalaw po ang ating camera dyan dahil po ay si Chona na po yung nag-video sa ating dadaanan mga kamot-mot. Ito ay delikado tong lugar na to dahil 2 or 3 kilometro yata yung palusong mga kamot-mot, at mga bato at rough road doon sa unahan, may simento doon na maiksi lang. Yun po yung nakakatakot doon sa area na yun dahil pabulusok na po yun mga kamot. Dito may tao pong tumabi dyan at siguro naglalakad dyan paahon, right mga kamot-mot. Ito na po ay tayo ay nagdahan-dahan na nga po tayo sa ating pagpababa. Yun delikado po itong lugar na yan mga kamot-mot. Nakita nyo po yan sa unahan, may dagat, dire-diretso po yan. Pag mawalan po kayo ng preno, kung hindi nyo ikabig pa kanan kaliwa, sigurado didiretso po kayo dyan sa bangin. Malalim po yung bangin na yan mga kamot-mot, dagat po yan. Kung kisana kung malalim na dagat, baybayan at may malaking bato dyan, right mga kamot-mot. At ito ay dahan-dahan na po tayo sa ating patakbo, at naka-permira po tayo dito mga kamot-mot pababa, at naka-4-wheel po tayo nyan. Yung takbo na yan, mabagal lang po yan at magalaw lang po ang ating camera dahil nga po ay rough road at mabato. Rough road at mabato, malubak pa mga kamot-mot, mabato siya na malubak. At hindi lang natin makikita dyan sa video na lubak-lubak, pero man yan siguro. At yan na nga po, at tuloy-tuloy po tayo yan, malapit na po tayo sa may simento. At yan na po, at si Fritz na yung humawak dyan sa camera na yan, at siya naman dahil si Chona ay nangangawit na raw siya, kitang-kita pa yung ruprak. Ayan po, at dire-diretso lang po tayo mga kamot-mot, at tayo magdahan-dahan lang. Napaka dito, delikado itong daan na ito mga kamot-mot, lalong-lalo na pag ulan, tag-ulan, napakadulas dito. Yun na nga po, si Fritz na po yung hawak niyan sa video na yan, dahil nga si Chona ay nangangawit na at kinakabahan na rin dahil nandyan siya sa harap. Yan po mga kamot-mot, at yan malapit na po tayo sa may simento. Yan tingnan nyo mga kamot-mot, may release dyan ayan yan. Kung dumiretso ka dyan, wala ka ng preno, si dire-diretso, hindi naman matibay yung na yan mga kamot-mot, yung bakal na yan.
talagang wag naman sana mangyari. Ayan o, di ba mga kamatmot? Oh, yan, yung maputi na yan, siminto na yan, yan, hanggang yan po ang delikado na dyan, pabulusok ko po dyan, dire-diretso. Ayan po, yan. Dandan lang po tayo dito, kahit siminta, ano lang yan, yung siminto na yan mga kamatmot, sa lubong, pag may kasalubong ka dyan paakyat, medyo mahirapan yung paakyat dyan dahil siyempre ikaw manigurado ka, pipisto ka sa kaliwa ay kaysa pipisto ka sa kanan ay kunting mali mo lang dyan. Oh, di ba mga kamatmot, oh, malapit-lapit na po tayo sa baba, malapit na po yan at yun na nga, si Fritz pa rin yung may hawak dyan sa ating ulo. Tingnan nyo mga kamatmot yung bangin na yan, oh. O di ba malalim po yan. Yan, ilog na yan dyan. O, yan. At dito sa kaliwa natin ilog na yan. Ayan, natin na pinipindot yung ano dyan, pinipindot na po natin yung purwel na babalik na siya sa normal. Ayan o. Ayan dyan, dagat. Yung kabila doon sa kaliwa, ilog. Yan po mga kamatmot. At nakababa na po tayo at tayo itatabil dito ng konti dahil may magsukat pa dyan sila sa ilog. Right mga kamatmot, at muli maraming salamat po sa inyong lahat at salamat kay Jonas, kay Fritz. Right, ayan po mga kamatmot, mula sa Kalukan papalik tayo sa dagat. Ayan o, yung dagat mga kamatmot. Pagbaba namin dyan mga kamatmot, yung taas na palusong na yan. Yan, doon kami galing dyan sa taas kanina. Kinuha video yan ni Chona at saka ni Ma'am French. Sila po yung humahawak sa aking camera pababa. At andyan sila. Nandito sila banda ng tubig. Nagsusukat sila oh. Tapos na sila magsukat. Yan, di ba mga kamot-mot oh? Grabe yung doon banda na side ng dagat ang linaw oh. Dito doon banda may isla na doon, dito wala talaga yan mga kamot-mot. South Philippine Sea na po yan mga kamot-mot, yung side na yan. Yun mga kamot-mot, yung kalsada na yun paahon, may na-disgrasya na pala ng jeep kasi nung last kong punta rito ulan-ulan yung rock road pa yan mga kamot-mot, na bato-bato hanggang doon sa taas. At nung mula daw nung may na-disgrasya ang jeep dyan hanggang dito bumagsak na yung jeep mga kamot-mot, galing na doon sa taas, kinapos ng preno, kinapos ng nabibitin sa paahon, bumulusok dito pababa, crash dito daw bumagsak doon yung jeep mga kamot-mot. Mabuti ka mo yung driver at saka yung pahinanti wala nangyari, kaso durog yung jeep dito, bumagsak daw dito yung jeep yan. Buti na yan ngayon, siniminto na nila mga kamot-mot. Ayan, dito tayo. Mga kamot-mot, ang sarap ng simoy ng hangin sa lugar na ito. Doon mamaya akyat natin doon sa taas, may bato doon. Lagi ko nakakalimutan yung aking cellphone mga kamot-mot. Ayan o. Ganda. Lugar yan sila dyan, yung grupo na yan mga kamot-mot, naliligo yan dyan, mag swimming yan sila. Yan. Right. Ang ina mga kamot-mot, mga lalim yan o. Lalim. Ayan. Yun ang tabing dagat mga kamot-mot. Ayan. Si Fritz nung nasa bato. Ayan po.
Nakakatakot mga kamot-mot dahil ang lalim nito, yung bangin ito. Gilid ng dagat. Ayan o, sa kabila bundok. Alright mga kamot-mot, tapos ka na? Ako muna. Ayan o mga kamot-mot. Tabi tayo ng dagat ngayon. Meron din dito nagpipicture-picture. Ayan po sila o. Picture din dito mga kamatmot. Sarap ng hangin. Yan po mga kamatmot, sa Panda na po tayo ngayon. Right. Karugtong yung dagat. Yan po mga kamatmot. At tawid tayo dito. Tawid tayo dito sa kabila. Yung ilog na yan, galing yan sa bundok. Ito naman pa baba naman po ito ng dagat. Yan po mga kamatmot. Pababa po ng dagat yung ano na yan, ilog na yan. Ayan o. Ayan po. Hello. Ayan po. Ayan po yung dagat. Yung dagat na po yan. Diba? Ayan, malaking puno ng duhat mga kamot-mot oh. Right. At ayun oh. Rolling natin ang aking camera sa mahabang tulay. Ayan, nagsusukat sila. Right. Saglit lang yun. Let's go, kuya. 1 minute na to. 30 seconds. Kaya 30 seconds na. 27. Magsalita ka, kuya. Kaya mo na. Ano ko na yan eh. I-voice over mo na lang. Sinusukat mo ni kuya ang isang ilog ngayon sa Pandan, Quezon. Yan oh. Okay, salamat. Salamat ma'am. Yan na, yun naman yung mga. Ako na.